Good morning, guys! Happy Tuesday! Ano ba yan? Kumain ako kanina nabusog ako. Hindi ko na mag-close ang aking jeans. Nabusog kasi ako, guys. Anyway, nandito si Dan. Lang kami kanina, lumabas kami kaya ganito yung itsura ko. I'm all ready. Lumabas kami kanina, nag-run lang kami ng errands and now we're back. And hindi siya umalis agad kasi meron siyang mga paperworks na tinapos. And gusto niya daw before siya umalis, kasi yung appointment niya alas 12 ata. So before siya umalis, gusto niya mag-banana and mango smoothie. So pumili kami ng pinaka malambot na mangga dito sa aming kahon ng mga mangga na dala-dala niya kahapon. We will make Danny Boy a banana and mango smoothie. So it's gonna be good. Kapag sobrang na yan nila, sobrang ripe na yan nila ng mga mangga, ko yan, i-freeze ko yan. Tapos, di ba frozen na siya, masarap na siya i-smoothie. Pero ngayon, hindi siya frozen. Lalagyan ko din to ng ice para smoothie. Ay! Lagyan ko siya ng chia seeds. Babe! Yeah. I'm gonna put chia seeds. Okay. Yes. Yummers. We only have one banana left. Put some ice in the bag. Yeah, I will. Masarap talaga tong mangga na to. Anong klaseng mangga? Sabi dito, Catherine Treats. Galing daw to Northern Territory So, bali, order lang siya. Kasi I don't think available siya sa sa mga shops dito. Ang liit naman ng knife ko, Yung mga knife, nilagay ni Dan sa dishwasher. Usually kasi hinugasan ko yan agad-agad para magamit agad-agad. Pero i-unos ko na sana kasi yung dishwasher, kaya lang hinihintay ko may araw para magamit yung solar ba. Tipid-tipid. Hoy, ang bango niya talaga. Ang tamis-tamis niya. Yung amoy niya, sobrang tamis. Ang sarap nito, babe. It's very ripe, the mangoes, my love. Sorry? It's very ripe. Yeah. I don't think we will have any left. I'm gonna eat these. These are good. Parang walang matitirang i-freeze nito, guys. Kasi kakainin ko to. Sarap ng mangga. Gusto ko kasi mangga. Sa mga prutas, gusto ko mangga at saka mangosteen. Looks good. That looks good. Have you tried it yet? I have. It's delicious. Yeah, right? It's really sweet. You're leaving me now. After work. Okay. Bye. Bye. Tingnan nyo yung bulaklak na dito pa rin. Ilang weeks na to? 2 weeks na siguro to, or maybe even more. Look. Diba? Buhay na buhay pa din siya. Maganda yung bulaklak na yan. Pag wala na talaga siya, ipapalit namin yung plant na bigay nila Christina and Michael. Thank you, guys. Lalagay namin dito. Pero okay pa kasi siya, so dyan na muna siya. Gusto ko tong linisin kasi tingnan nyo. Marami siyang mga alikabok galing sa puzzle na natapos na natin. Sabi ni Dan, wag na muna ko daw ibalik sa box kasi sayang. Hindi namin siya isasabit, guys, or hindi namin siya ipa-frame kasi parang, sabi nga ni Dan, parang, it's good, but like, not for frame. Tapos, yung sabi ko din sa inyo, glossy kasi siya. So, kapag natamaan siya ng ilaw, medyo nag-iiba. Pero ang ganda niya. Actually, marami pa dong boxes na hindi ko pa na-open na puzzle. Ang dami ko hindi natapos. Pero ito, gusto ko din to gawin. Same siya nito, pero mas maganda to, mas madali lang siguro to kasi hindi siya glossy. Ito glossy kasi talaga siya, oh.
Pero ang ganda nito. Nabili namin to sa Meyer. When we got it, it was... Naka-sale to nung binili to namin eh. Kasi medyo may kamahalan siya. Maganda din naman kasi sobra yung quality niya. Pero $30 siya originally. I think naka 40% off or 30% off to nung binili namin. Mahal pa din compared sa mga puzzle na nabili ko kasi yung mga puzzle na binili ko tag $1, $2 lang pero maganda kasi talaga siya. Linisin ko muna yung table. Hello, hello. Hello. We're heading to the shops, guys. It's time to go shopping. Pupunta kami Kohl's. Oh, can we stop at Kmart? Wait. Sige. Punta tayo Kmart. Tingnan natin kung ano yung meron sila daw na pwede nating iuwi, you know? Because malapit na tayo umuwi. Oh my gosh. Palapit na siya ng palapit. So, yung pagkain ni Mister, ayusin natin yan. Ako na ulit yung magluluto ng mga lunch niya. Yung itatry namin sa kanya is yung no carbs and no sugar. No carbs, no sugar, no fun. Sabi niya, try nga natin yung ganyan. Sabi ko, sige. Nandito lang naman ako. Susuporta sa iyo. So, punta muna tayo kay Mart saglit. Is that okay? Yeah, that's fine. Kmart real quick. What do you want to look at? Just clothes and stuff. Like, you know, to bring home. I made a suggestion. Okay. What was your suggestion? Sabi niya, bilhan ko daw yung boys ng pang swimming na shorts. Ang ganda ng mga pang swimming na shorts. Oh. Kasi punta tayong Bora Bora. Ito, maganda to. These are swimming shorts, yeah. Ganda nito, babe. It's a bit stretchy as well, this one. Yan. Gusto ko din to ay. This one I like. Yan. O, diba? Dalawa na yung napili ko. Pero hindi kami ngayon bibili. What size are the boys? That I need to figure out. I think they're like around 31, but these are like XS, small, medium. So maybe they will be small. Can they measure their waist? They're 31. 31 Marlon inches. is like around 32, I think. That'll be mediums. Yeah, because they're using extra small now. Are they? Yeah, Mark is. I got him a lot of extra smalls. Really? Because this Tiny. one's stretchable. Yeah, it is tiny. That's nice as well. I like that one. Pero hindi yan swimming shorts eh. Swimming shorts ba yan? Is that swimming shorts? Not really. There's not a lot of extra small ones. That one's swimming shorts. That one. I like that one. May nakita kaming mga naka-sale na mga nail polish. Bilhin natin to, guys. Para kay cousin. Sabi ni Dan, do you wanna get 10? No, just one of each color. Yeah, that's what I'm saying. Right? Yeah. Yeah, that. We need a basket. Do we have a basket here? Do you guys have a basket around Maybe here? that one. Hmm? Did you get black yet? What did you get? Dito na kami sa Kohl's, guys. Tapos na kami sa Kmart. Here. Wait, sa babe. The bag. Nasali tuloy yung bag ko. Malapit na kami matapos, guys. Dito na kami sa dulo. So, we need butter. And then... Oh, I need cereal, babe. Butter muna tayo. This is for cooking. Wait, let's get a big one. That's too big. Is it too big? No. That's alright. Yep. I need cereal as well. The other way back. And with my cereal, almond milk. We are back! We are back, guys! Okay, so simulan na natin. Bumili kami ng 2 eggs. Magluluto ako mamaya ng chicken parmesan at saka yung pang lunch ni Dan bukas.
Binili ko to kasi nakita ko siya. And ang tagal ko na naghahanap ng Flamin' Hot na Cheetos. I don't think ito yung same ng nandun sa Amerika. Kasi puffs to eh. Hindi ito yung like yung basta iba to. Puff siya. Pero itatry ko siya kasi ang tagal ko na siya gustong itry. And then we... Oh my God. Takot ako. Gumanon yung ano. We got spinach, lettuce, bread. So ito, akin to. Hindi yan kay Dan. Salmon. Ayan. Capsicum. Yan yung lulutuin ko sa kanya mamaya. Para sa kanya mamaya. That's salmon, my love. That's not your snack. And then Twiggy sticks. Asparagus. We got baby broccoli. Mga side dish ni Dan. And then tomatoes. And then we have chicken wings. Okay. Pause muna tayo sa ating, ano, luto muna. I-boil ko lang yung chicken wings. Para while nag-boil tayo, meron tayong nag-boil na chicken wings. Wait, ito na lang yung i-boil. Para mas mabilis. Kasi yan yung dinner namin. Parmesan chicken, guys. Hugasan ko lang yung chicken, tapos i-boil ko siya. And then i-air fry natin siya. And then magluluto tayo ng sauce. Mga 800 grams ata yung chicken na binili namin. Hindi ako bumili ng cereal kasi sabi ko, mag-ano ako, magbe-bread ako. Si Dan daw tatapos ng haul, guys. Susuot lang siya ng t-shirt. Kasi kailangan ko na itong lutuin para makapag-dinner na kami, di ba? So I'm just going to read out what we got. Yeah. Okay, next in line, bacon, 750 grams. This is for Keto. keto. Everything's keto. Rhaze's lunch with some pork chops. Yep. Yep. That's for me. That's for you. And we've got mince. What are you doing with this, babe? A keto dinner. Keto dinner. I'll cook that with coleslaw and taco seasoning, and we can put it on lettuce wrap. Sounds good. Twiggy sticks, keto. No. Keto. Cucumbers, we're gonna have this, and cheese. Keto. Keto. I can't have biscuits and cheese. I'm gonna cut this into like a little biscuit and eat it with cheese. Yeah, because no carbs. I love it. They can't even see you, my love. Over here, a little bit. The butter? Yep. Butter. Headache tablets, because Raz has been getting bad headaches lately. So have I. You have? Yeah, I've been getting a lot of headaches as well. I don't know why. That was after the winery when I was complaining how hot it was. Yeah. Yeah. Taco seasoning. That's for tonight. Parmesan. Yep. Coleslaw. What are you gonna do with this, babe? With minced beef. Put coleslaw and then taco seasoning, and then put it on a lettuce wrap. We should maybe do more than that then. Nah, that should be alright. Okay. Yeah. Keto. Cheese. Yep, keto. Cheese. Keto again. One avocado. 2 avocado. Oh my goodness, do you know what? This is not even on. This wasn't plugged in. Choose cool. 3 avocados. You make these into meals, don't you, babe? Yes. So Rose is going to do like, cut an avocado in half and put an egg on top of it. Yes, Is and that bake it, and bake it. And bake it with bacon. Yep. So either we get really skinny or really fat out of this diet. Yeah, because these We are will all see. like fatty stuff. Yeah. Well, that's what keto is about. As long as you don't Onions. eat carbs and sugar, then you should be alright. No sugar for you. Jimmy said I can have some chocolate. No. Jimmy said I can have some chocolate. This is for your snacks. So this with some cream cheese if you like, as a dip. Oh, sounds really good. Yeah. Just cheese, more cheese. This is... That's not, I don't think that's keto. Why not keto? That's already really processed, you know? Ah. I don't know. Hindi ko alam. Probably. Boy, hindi ako pro ha. We're not like a pro Philadelphia here. cheese. Cream cheese. Let us know if that's keto. It's cheesy almond cheese. Apricot and almond. Apricot cheese. almond.
I don't think that's keto. You got all the nail polish in. You've got a hyper nail polish. Won't go through that now because that's not keto. Almond milk? No, almond spread. Almond butter. Almond butter. Yeah, that's keto. I think that's keto. Is that keto? Almond butter? You tell me. Hello, babe. Hindi naman to para kay Dan, para sa akin to with my bread. Breakfast ko. We got this sa Kmart para lupa ko. Ganun sa likod. Wow. We got prawns. Keto. What are you making those, babe? What's the plan? Just that and butter. Okay. Butter prawns. Bumili kami ng maraming nail polish, guys, para ibigay ko sa aking pinsan pag-uwi namin. So we have like XXO, iba-ibang kulay. One from BYS, $2 na lang siya. And ito, Sinful Colors, $2 na lang din siya. And another XXO nail polish here. So then, we'll put away everything. How many sticks have you eaten, babe? Keto. Guys, i-prepare ko yung lunch ni Dan bukas. So, he will have keto. He will have, you like this, right? Yeah. I do. Capsicum na lalagyan natin ng bacon at saka eggs and cheese. Naka-preheat na yung oven ko. Yung capsicum, lalagyan ko lang siya, or like bell pepper. Ang laki kasi ng bell pepper dito, so perfect siya para sa ganitong dish. Pero pwede din naman yung maliit. Tingnan nyo, oh, yung kamay ko. See? Ang laki niya talaga. Pero, lalagyan yan ng asin at saka pepper. Tapos, ilalagay mo siya sa oven ng mga 15 minutes. Asin. Pepper. Actually, mga 10, 15 minutes. Depende sa kung gaano kalaki yung capsicum nyo. And depende din sa kung gaano ka-soft nyo siya gusto. Kung ako kakain ito, gusto ko talaga soft siya. Ayoko yung medyo crunchy. Pero kasi si Dan, gusto ko yung tama lang. So, lalagay ko siya ng 15 minutes. And then, kakat na ako ng bacon. Ilagay ko na ba? Ready ka na ba? So, sa oven, mga 180, 190 degrees Celsius. Lagay ko na lang siya, guys. Mag-air fry tayo ng bacon habang free pa yung air fryer. So, yung pinili namin na bacon is yung middle cut bacon. Ikakat ko siya ng maliliit kasi para to sa capsicum ni Dan. So, kung wala kayong air fryer, i-ano nyo lang siya, i-fry nyo lang siya sa pan hanggang sa maluto na yung bacon. Tapos, itatopping natin siya mamaya sa ating capsicum. Dito na yung ating chicken. Kanina pa to kumukulo. Yung nilagay ko lang sa kanya is vegeta, and then salt, pepper, at saka garlic powder lang yung nilagay ko dyan, guys. After matapos itong ating, dito, parang nag-e-explode na bacon dito, pwede na natin yung ilagay. Yung bacon is para yan sa lunch ni Dan na nandun, na malapit na yun matapos actually. Pero maggagawa ako ng sauce. So yung kailangan naman sa sauce ng parmesan chicken is grated parmesan, garlic powder, and butter. Yun. Oh, tapos na siya. Tingnan natin kung luto na. Ayan, perfect. Okay, so ito na yung capsicum na galing sa oven, guys. Meron niyang tubig-tubig. Kasi na-bake na siya, soft na siya. So, just get rid of the liquid. Alright, guys. So, lagyan mo na siya ng egg. So, mas maganda kung maganda yung shape ng ng capsicum nyo or ng bell pepper nyo para malagay yung egg ng maayos. And because malaki yung capsicum namin, maglalagay ako ng 2 maliliit na egg. Each half ng capsicum. Yan. And I will just do the same thing on the other side, guys. One. There you go. Now, ibabalik mo siya sa oven. Ibabalik mo siya sa oven ng mga 10 to 15 minutes hanggang sa maluto yung egg. So, kung hindi pa luto yung bacon nyo, ilalagay nyo yung bacon bits nyo dito, tapos ilalagay nyo dun sa oven. Now, kasi luto na yung bacon ko, ito lang, yung egg lang, yung ilalagay, ibabalik ko sa oven ng again mga
10 to 15 minutes hanggang sa maluto siya. And then, mamaya, ilalabas naman natin siya. And lalagyan natin siya ng bacon at saka cheese. Here we go. My chicken is ready to be air-fried as well. So, ayan. Tapos na ma-boil yung chicken. Meron na din siyang lasa kasi nilagyan na natin siya ng lasa kanina. Ilalagay na natin siya sa air fryer. Hintayin ko lang na mag-ano talaga. Mawala talaga yung liquid niya ba? Ma-drain. Guys, na-air fry ko na yung chicken. So, chicken's ready. And yung sauce nandito na din. So, ilalagay na natin yung sauce. So, ito, parmesan cheese na may butter, na may garlic powder. Yun lang. Lalagay mo lang siya dyan. I-mix mo siya. Mix it well. And that's the dinner. Yummers! Parang napadami ata yung sauce, pero okay lang kasi masarap yan. Yan yung kay Danny Boy, guys. Chicken with parmesan, and then yung carrots niya on the side. Good, babe? Good? Yummers! Ano, hinihintay namin yung Amazing Race. After nito, Amazing Race na malapit na. 7:30 mag-start eh. Guys, hindi ko talaga napigilan yung sarili ko kanina. Inopen ko yung isang puzzle. Dito ko siya ginawa kasi alam ko na may mga ganyan. So, at least, madali lang siya linisin kasi i-vacuum ko lang yan. Kasi nalinis ko na yung table, diba? Malinis na yung table. And yung isang puzzle, nilipat ko doon. Pahirapan yung paglipat niyan kanina kasi ako lang mag-isa. Nilipat ko siya. Pagdating nga ni Dan, sabi niya, ha, anong ginawa mo sa puzzle? Hindi niya ito nakita. Sabi ko, yan. Nandyan. Tapos, tinape ko din siya para hindi siya mag-move. Perfect na perfect yung ano niya, yung size niya, oh. Kasya siya dito talaga. Pero tinape ko pa din. 3 tape sa tagi-isang gilid. See? Very glossy niya, no? Hindi makita ng maayos. Na, very glossy niya. So, parang hindi siya ganun kaganda i-frame. Kasi, depende sa tama ng ilaw. Nag-iiba yung itsura. Sineparate ko na pala siya. Nandun na yung sa border ng puzzle talaga. Sineparate ko na siya. And nandito yung rest. So, hindi ko alam kung kailan ko to gagawin. Pero, that's all separated. So, at least na-separate ko na sila, diba? Guys, ito na pala yung pang-lunch. Hindi na nakalimutan ko siya. Na-busy ako sa Amazing Race. Nakalimutan ko na naka-on pa pala yung oven. Medyo nasobrahan siya. Pero okay lang. Kung hindi siya nasobrahan, makipa sana yung shape niya. Natabunan na yung egg kasi nilagay na namin yung bacon tapos yung cheese. So, yung ginawa ko is in-off ko yung oven. Nung napansin ko na hala, kanina pa pala yun dun, in-off ko yung oven, tapos nilagay namin yung luto na bacon, tapos nilagay namin yung cheese, and hinayaan lang namin siya dun sa loob ng oven kahit na naka-off na siya. Si Dan tumakbo. Mag-mask ako pala. Wait, mag-sheet mask ako ngayon. Gamit tayo ng snail white. Snail white na mask. And yung aking Kate Spade na perfume, yung Live Colorfully. Mabango din to, guys. Lagi ko siyang ginagamit, kaya ngayon ubos na talaga siya. Ito yung bigay ni Tita Sue. Tita Sue, thank you so much. Pero pwede ko na siyang itapon. Mabuti na din para may space ako sa bago. Ang dami niyang layers. May plastic. Tapos meron siyang blue na layer. And dito sa gitna, yung manipis na mask. Ang ganda na ng Amazing Race! Mahilig ako manood sa mga ganyan, yung mga Amazing Race. Gusto ko nga sumali. Char. Ang nipis-nipis nito. Tapos parang ang liit naman ng opening ng bibig. Itong mask na to, sobrang nipis niya. Pero ang dami niyang yung liquid, sobrang dami. Tapos yung consistency niya, parang tubig lang. Akala ko nga parang milky kasi snail white yung sabi. Pero hindi, parang tubig lang talaga siya. Yan na yung vlog, guys. Sana nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah.